Gandang umaga, kalagalag. At muling nagbabalik ng RCTV Travel Vlog Adventure. At bago pa lang sa aking channel, kung hindi naway like, subscribe ang channel kong ito. At panoorin kami hanggang mauli. At tayo ay mamamasyal. Dala natin ang 100 Island dito sa Alaminos, Pangasinan. At ay tuloy-tuloy lang panonood hanggang mauli. Hindi kayo magsasawa. At magagandang tanawin dito sa lalawigan ng Pangasinan. So, sama sa destination natin sa umagang ito ay itong napakagandang 100 Island. Kaya samahan niyo ako sa ating pamamasyal. Tumutok lang hanggang sa huli. Okay, let's go! At ngayon nga yung ating pwesto sa umagang ito ay andito na tayo sa bayan ng Nual, Pangasinan. So kanina hindi tayo kumuha ng video kanina, gawa ng matilim pa tayo nung malis ng Tarlac. Wala namang nakikita sa kan kasi puro liwanag lang ng mga ilaw ng sasakyan. So ngayon tayo kumuha at natatanaw na natin yung mga magagandang kapundukan ng Pangasinan. Dito na tayo sa Alaminos, Pangasinan. So kukuha natin yung dito yung bayan, sakaya ng bangka papunta sa 100 Island. So dito tayo sa Polo Beach, Barangay Polo, Alaminos, Pangasinan. So yun yung ating pupuntahan. At kita natin kung makakasakay tayo ng bangka papunta ron sa 100 Island. Tignan natin kung kaya mo, parang malalaki yata yung alon. Tignan natin kung tayo ay makakasakay ba. Ito, ang takayanan lang yung mga tips ng iba. Mamaya pagdating natin sa Polo Beach. Ito nga po yung kabayanan ng Alaminos, Pangasinan. So ito yung sentro ng kanilang kabayanan. So simple lang din yung kanilang bayan. mga kalagalag. At ayun nga, isasakay tayo ng bangka at ikutin natin yung 100 Islands. So ito yung sakayan ng mga bangka papunta dun sa 100 Island.
So yung small 1,400 ang bayad. Doon sa medium size naman is 1,800. Then sa large na bangka 2,000 ang bayad. Ang large na bangka, ang capacity niyan is 12 na tao. Yung medium naman is 8. At 6 naman yung small na bangka. So ngayon nga ay papunta tayo doon at ikutin natin yung 100 Islands dito nga sa Alaminos, Pangasinan. Okay po, samahan nyo lang po ako sa aking pagbibiyahe. Let's go! Ayan na po yung bangka na sasakyan natin. Parating na. Magpaparking na yung bangka. Sir? Ano yung bangka natin? Sasakyan. Ayan po, nakasakay na po tayo sa bangka. So ayan na, ikutin na natin ng 100 Island. Magalaw lang at maalon. Sana maayos yung pagdating natin doon sa 100 Island. At ikutin natin isa-isa yung 100 Island. Tingnan natin kung kumpleto pa ba. Baka may kulang na. At isa-isahin natin. So first time kung sumakay din ng bangka. Barko na malaki, nakasakay na ako daming beses. Pero ganitong maliit na bangka, first time din. Iniwanan na tayo. Okay po, antabayan na lang konti maya-maya at ihatid natin ng balita mamaya pagka nakita natin yung 100 Island. So bilangin natin kung kompleto pa ba. Okay po, antabayanan lang. Ayan na yung aming bangkero. So sikat na tayo.
nandito na po tayo sa Pilgrims ng 100 Island. Ganda to, pinagdugtong po nila itong dalawang island, kaya nilagyan po nila ng floating bridge. Nakakahilo lang dumaan dyan, maalon. At ikutin po natin tong Pilgrims dito, yung imahe ni Jesus Christ na napakalaki. Siguro mga 3-story building ito, katumbas ng 3-story building. Hindi lang siya dalawang isla, kundi tatlong isla na pinagdugtong. Pinagdugtong nila sa pamamagitan ng bridge, floating bridge. So napakaganda rito ang pasyalan. Sulit na sulit yung binayad nyo sa bangka. Yan, so ibang island na po ito. Ito po yung buhangin dito sa 100 Island. Ayan. Oh. Imahe ni Saint Joseph. Akit pa po tayo dun sa taas sa kanilang pilgrim. Ito po, medyo mataas. Medyo mataas yung akyatin. The Holy Family. Yung The Last Supper. So life size po yung imahe rito.
may kasabay tayo na namamasyal din dito sa Pilgrims. So, napakaganda po yung mga Bible verses. Pagka nag-overheat kayo, mayroong tubig dito. Ayan. Para sa mga nag-overheat pag akyat dito. So, pwedeng maglublob dyan para matanggal yung overheat. So, dito na po tayo sa Station 6.
Ayun yung ating last destination, yung malaking imahe. So, so yun yung pang 14th station pala. So pagka nagpunta kayo dito sa Pilgrims, automatic yan, madaanan nyo lahat yung 14th station. So pag entrance nyo, kasi isa lang ito, entrance at saka exit. So doon sa entrance, madadaanan nyo lahat yung 14th station. Then yung last station pala, itong malaking imahe na siguro mga 3 palapag na building ang katumbas niyan. So mataas. Okay lang, ikutin nyo to yung buong island. Medyo maluwang. So maganda yung pagkapwesto nung 14th station. Talagang sulit na sulit at makikita nyo yung buong tanawin ng 100 Islands. So makikita nyo yung karagatan. So napakagandang karagatan, napakalinis na karagatan. So may mga island dito na pwede tayong mag-overnight kung gugustuhin nyo. So open naman yon. Yung mode of transportation dito, yung bangka. So depende na po sa inyo kung gaano karami yung pamilya nyo na sasama. So basta yung small na bangka, 1,400 ang charge doon. 5 tao ang pasahero po noon. So yung medium na bangka naman, 1,800. 8 po yung pwedeng isakay. So depende na po sa inyo yan kung gaano kalaki yung pamilya nyo at pangangailangan na bangka na gusto nyo. At yung large size naman na bangka ay 12 po yung sakay nya. So ang bayad naman nun is 2,000 pesos. So hanggang kailan na po inyo gagamitin yon? Yun na yung pinaka-service nyo. At dito naman may mga pagkain din na tinda. Wow, ang ganda naman dito guys, mga kalagalag. So napakagandang lugar na ito. So napaka-holy ang lugar na ito. St. Clarice Garden.
isda. O, ayun o. Sa natin ang dami, no? Ang isda na maliliit. Yan. Nadaan na naman kami sa tulay na Lasing at floating bridge. Nakakahilo po yung pan dito, yung bridge. Floating nga, nakalutang lang sa tubig, oh. Tayo ibabalik na doon sa mainland. Naikot naman na natin yung kabuuan dito sa 100 Island. So binilang ko yung 100 Island, kompleto pa, wala pang nawawala. Sabi nila kasi may lumubog, eh wala naman, kompleto pa. So ito yung mga bangka na nandito. Sila po yung mga naghahatid ng pasahero. At puntahan lang namin yung bangka namin. At nandito sa gitna nakadaong. Kaya lang nakakahilo. Sasakay na tayo sa bangka muli. Ito yung aming bangka. Natin yung 100 Islands dito nga sa Alaminos, Pangasinan. So halos mga lahat ng island ay napuntahan natin, all accounted for pa naman, kompleto pa. So wala pong kulang, kaya yung mga bulong-bulungan ng iba dyan na kulang daw, so hindi po totoo yun. So kompleto po, wala pong nawawalang isla. At napakasarap po mamasyal dyan. So mag-enjoy kayo kasama yung pamilya. At kayo po ay aking inaanyayahan na bisitahin din ang 100 Islands dito nga sa Alaminos, Pangasinan. At masarap ipasyal yung ating mga pamilya dyan, para makita naman nila yung kagandahan ng isla ng 100 Islands. Yung bawat isang isla makikita nyo dyan. So may pilgrims din na mapupuntahan nyo dyan. Makikita nyo yung imahe ni Jesus Christ na mataas, halos katumbas po siguro ng mga 3 o 4 na palapag na building. So mataas po. So pagka kayo po yung napunta ron, so madadaanan nyo po yung 14th station. At yung pinaka last station po is yung imahe ni Jesus Christ na katumbas nga po ng 3 or 4 building na taas. At hanggang dito na naman po. At bago ang lahat, shout out ko po si Anding and Company from Subic, Zambales. At shout out din kay Jomar, yung aming bangkero. Keep safe always at lagi tayong mag-ingat sa COVID. Maraming salamat, thank you at saka God bless po.